Masantos, si Agawad si kayo namin. Magandang araw po sa ating lahat. Ako po ang inyong lingkod, Dinette Iris Paed, para sa ating palatuntunan Inside Pangasinan. Sumasayin niyo po muli ang palatuntunan po natin sa loob po ng 30 minuto. Makakasama niyo po muli ako dito lamang po sa Regional News Group Luzon. Kaya po sa ating pong mga tagapanood, mga taga-subaybay ng ating pong palatuntunan, tumutok lamang po kayo dito po sa Regional News Group Luzon, partikular na sa ating pong programang Inside Pangasinan para po malaman po ninyo yung mga pangunahin po nating mga pag-uusapan, mga balita, mga issue at syempre yung ating pong chikahan ngayon pong hapon po na ito at makibahagi syempre po sa ating pong palatuntunan. Kasi naman, 'di ba? Hindi pa pwede na ako na lang ng ako yung laging magsasalita dito po sa ating pong programa. Dapat yung atin din pong mga nakatutok, naka-tune in sa atin ay magbigay din po ng inyong mga komento, mga mensahe at yung inyong mga pa-shoutout, babanggitin po natin 'yan mamaya sa ating pong programa. Kaya naman, sa atin pong mga nakatutok na ngayon pa lang ay mag-share, mag-like, mag-comment na po kayo ng ating pong programa para mamaya mas marami pa po tayong mga mababanggit. Kaya sa ating pong mga avid na nakatutok na sa unang segment pa lang ng ating pong programa ay wini-welcome po namin kayong lahat. Para sa ating mga pag-uusapan ngayong pong hapon na to ng mga balita, halos 11,300 na mga katao ang naapektuhan na po ng hagupit ng Typhoon Betty. Ilang pamilya naman sa Lawak, Pangasinan makatatanggap ng tulong mula sa DSWD Region 1 at MDRMO Asingan sumailalim sa Surface Water Search and Rescue Technician Training. Habang atin din po makakapanayam ngayong pong hapon na to, si Sir Nestor Batalla, ang Assistant Provincial Agriculturist, para alamin yung kanila pong salt visit and benchmarking sa Indonesia at syempre yung estado po ng pag-aasin sa probinsya ng Pangasinan. Dahil paano na lang, 'di ba, yung pangalan pa lang ng ating probinsya Pangasinan, tapos yung salt making industry po natin diyan hindi tututukan. So dapat alamin po natin kung ano-ano yung mga ginagawa na paraan ng ating pong pamahalaan para mas mapausbong pa ito pong salt industry making dyan po sa ating pong lalawigan ng Pangasinan. Kaya sa ating pong mga tagapanood, tagapakinig, tumutok lamang po dito po sa ating palatuntunan na Inside Pangasinan sa Regional News Group Luzon para po malaman po ninyo yung iba't ibang mga balita ating tatalakayin ngayon pong hapon po na ito. Para sa ating unang balita na ating pong tututukan, dahil po may nararanasan pa rin po ang hagupit nitong si Bagyong Betty, libo-libo na po ang naapektuhan ng natura pong bagyo sa iba't ibang bahagi po ng Luzon at maging sa Visayas. Ito po habang patuloy na nasa ilalim ang ilang mga bahagi po ng bansa sa ilang po mga signal numbers. Sabi po dito ng National Disaster Risk Reduction and Management Council at may kabuuan na daw na 2,850 siyam na mga pamilya o 11,264 na mga individual ang naapektuhan na nito pong Bagyong Betty, kung saan 877 na mga pamilya o 3,483 na mga individual ang nasa loob po ng 21 evacuation centers at 112 families naman po o 381 person naman po ang nasa labas ng evacuation centers. Nanggaling ang mga sumusunod na mga naturang residente sa Cagayan Valley, umaabot sa 793, Central Luzon na 5,361, sa Western Visayas naman umabot po yan ng 5,069, habang sa Cordillera Administrative Region 41. Huling naobserbahan ang mata ng Bagyong Betty sa layong 350 kilometers silangan ng Basco, Batanes kaninang 4 a.m. ayon po yan sa
pag-asa. Wala pa ngayon pagdating ng sa halaga ng napinsala ng bagyo sa sektor ng agrikultura at infrastruktura. Sa kabila nito, nasa 254 na mga bayan at lungsod na ang nag-anunsyo ng pagsususpinde ng mga klase. Nasa 80 naman na mga bayan at lungsod naman ang nagdeklara ng work suspension. Nasa kabuuan na po, sa base po sa tala ng NDRMC, na kabuang 5,488 na mga katao mula po sa Region 2, Region 3, Mimaropa, Region 6, Region 7 ang nagsagawa na po ng preemptive evacuation. At sa kabutihan palad po mga tagapakinig po natin, wala pa pong naitatalang sugatan, nawawala o namatay dulot po ng bagyo sa kabila ng mga pagbahang naitala sa Region 6. Isang bahay naman sa gitnang Luzon ang sinasabing bahagyang napinsala ng sama ng panahon. Nakapamahagi naman ang mga ayudang nagkakahalaga ng 1.89 million pesos sa ngayon na nasalanta sa forma ng tubig, family food packs, pera, hygiene kits, pagkain at iba pa. At tinataya naman po ng Pag-asa na sa Biyernes pa makalalabas ng Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Betty, habang nakikitang hihina ito patungong tropical storm region pinakamaaga sa araw naman po ng Huwebes. Kaya sa atin pong mga taga-subaybay, mag-ingat-ingat pa rin po tayo, lalong-lalo na sa panahon po na ito na meron pa rin po itong Bagyong Betty. Bagamat medyo may nararanasan na kayong mga pag-araw-araw, 'di ba? Hindi masyadong nakikita yung pag-ulan-ulan. Hindi po ibig sabihin na mag-relax na po kayo diyan sa inyong mga kabahayan. Kailangan na maging alerto pa rin po kayo sa mga posible pong maidudulot nitong Bagyong Betty sa inyo pong mga lugar. At dyan naman din po sa may lalawigan po ng Pangasinan, idagdag na lang din po natin sa mga nasalanta. Base po kasi sa assessment ng DSWD Field Office 1, ang kanilang assessment sa sitwasyon ng mga apektadong pamilya sa may Lawak, Pangasinan, kung saan meron po mga damages yung kanilang mga bahay dahil ito po ay mga dahil po sa mga natumbang mga puno dulot po ng malalakas po na hangin ng Bagyong Betty. Ito po ay mga pamilya sa may barangay Baligi na meron pong totally damaged house. Sila po ay nakatanggap ng 10,000 pesos financial assistance mula sa Crisis Intervention Section, habang ang mga pamilya naman po sa may barangay Kasantyaguan ay meron pong partially damaged na mga bahay na nakatanggap naman po ng 5,000 pesos. Maliban po dito, ang dalawang pamilya po ay nakatanggap ng food packs, hygiene kit, sleeping kit, kitchen kit, family kit at laminated sack dahil naibinigay po ngayon pong araw na to sa mga apektado pong mga pamilya. Kaya yung mga kababayan po natin sa may lalawigan po ng Pangasinan, mag-ingat-ingat po tayo, lalo na may mga malalakas po kasi na hangin na dulot po itong si Bagyong Betty. Tignan-tingnan na po ninyo yung inyong mga paligid. Baka dito na yan na po yung mga posibleng maging dahilan na pagkasira ng inyong mga bahay, gaya na lamang po nitong na-assess na ng DSWD. Para makaiwas po kayo, dapat nung una pa lang before pa lang manalasa talaga yung bagyo, tinitignan na po ninyo kung may mga makakasagabal ba, meron bang magdudulot sa inyong bahay ng mga bagay na hindi makapagdudulot ng hindi magandang pangyayari. Dapat na-assess nyo na po yan. Yun yung tinatawag talaga nilang ready kayo sa mga anumang bagay na pwedeng maidulot nito pong Bagyong Betty. Hindi daw kasi pwede na kung kailan lang dumating, tsaka ka naman gagawa ng mga paraan para masolusyonan yung natanggap mo o na nagawa nito pong sakuna na ito sa buhay po ninyo. Hindi po ganon.
Kaya sa mga kababayan po natin, dyan po sa may lalawigan ng Pangasinan at sa iba pa pong mga parte, di ba mga kalapit probinsya, mga kalapit rehiyon, mag-ingat-ingat po tayo lalo na sa mga tagapanood ng ating pong palatuntunan na Inside Pangasinan. At mamaya po, antabayanan po natin si Sir Nestor Batalla, ang Assistant Provincial Agriculturist sa lalawigan ng Pangasinan para naman po alamin natin yung kanilang isinagawang salt visit at benchmarking sa may bansang Indonesia at yung salt industry naman sa lalawigan po ng Pangasinan. Antabayanan yan sa ating pong pagbabalik. A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Chikiting ligtas, dagdag na bakuna laban sa tigdas, rubela at polio. Sa ating mga anak, tungkulin natin lahat. Magpabakuna, ligtas para sa healthy Pilipinas. Papakunahan ang inyong mga anak kontra rubella, tigdas at polio sa May 1 to 31. May dagdag na vitamin A supplementation pa. Alamin ang schedule sa pinakamalapit na health center. Magpabakuna na para sa healthy Pilipinas. Paalala mula sa DOH. Sisi, promise, sa milky ng batang 90s. Chikiting ligtas, dagdag na bakuna laban sa tigdas, rubela at polio. Sa ating mga anak, tungkulin natin lahat. Magpabakuna, maging ligtas para sa healthy Pilipinas. Papakunahan ang inyong mga anak kontra rubella, tigdas at polio sa May 1 to 31. May dagdag na vitamin A supplementation pa. Alamin ang schedule sa pinakamalapit na health center. Magpabakuna na para sa healthy Pilipinas. Paalala mula sa DOH. Nagbabalik ang Inside Pangasinan dito lang sa Regional News Group Luzon. Ako pa rin po ang inyong lingkod, Lynette Iris Pide. At sa pagkakataon po na ito, atin pong makakapanayam si Mr. Nestor Batalla, ang Assistant Provincial Agriculturist sa lalawigan po ng Pangasinan. Hello po, good afternoon. Ay, good afternoon po, ma'am. Hello po. Ayan, kakamustahin po namin dahil nung nakaraan nanggaling po kayo ng Indonesia, isa po kayo dun sa mga delegado ng probinsya ng Pangasinan, bumisita sa Indonesia para alamin yung kanilang salt industry. Kumusta po ang pagbisita po? Maganda naman po, ma'am. Kasama ko po ito na pumunta sa Indonesia ay si former member Bonmark Mendoza. Siya yung Special Assistant to the Governor, Board Member Philip Cruz ng 2nd District, ang aming Provincial Engineer, Madeo Veras, at yung kasama namin si PI Office. Yes po. Sir, ano po yung... Yes po. Bali, nag-start po kami doon ng May 15 hanggang 19. Special po namin lahat ang sort pakan East Java Province ng Indonesia. Sir, ano po yung mga kakaiba o yung mga nais po na ma-adapt ng Pangasinan base po doon sa naging pagbisita po ng ninyo sa Indonesia, sir?
So, meron kaming mga nakita na mas advantage po sila sa technology. Una, yung massive na paggagamit sila ng kanilang high density polyethylene plastic na flooring ng ng kanilang salt bed sa Indonesia. Ibig sabihin, dito kasi sa atin ay gumagamit pa rin tayo ng ceramic tiles at mud flooring. So sa kanila, massive na po yung paggagamit nila ng high density plastic. Pangalawa, kahit tag-ulan po doon sa Indonesia ay nakakaproduce pa rin sila ng asin dahil po sa kanilang tunnel bed salt production technology. Ito po ay ginagamitan ng plastic na parang tunnel at nilalagay po sa loob ng tunnel yung brine solution na galing sa ating sea at ito po higing asin kahit po tag-ulan. Sir, sa mga ganitong klase po ng mga hakbang ng pamalang panlalawigan ng Pangasinan na dumadayo pa po dumadayo pa po kayo sa ibang bansa para po malaman, para mas mapalakas po yung salt making industry dito po sa lalawigan ng Pangasinan. Isa po ba ito sa mga nagpapakita po ba na mas magiging upgraded na, may magkakaroon na po ng improvement sa salt industry po natin sa lalawigan ng Pangasinan, sir? Sa resulta po ng aming pagbisita sa Indonesia ay may mga nakuha kaming mga bagong teknolohiya na po natin gamitin dito sa probinsya ng Pangasinan para produce po tayo ng mas maraming asin at mas magandang kalidad po ng asin dito sa Pangasinan. Opo. Sa kasalukuyan po ba, sir, gaano po ba karami ang naproproduce ng probinsya ng Pangasinan na asin? Yung data namin as of 2021, may production po tayo ng more or less 65,000 metric ton na Pangasinan. Saan po mas marami po na naproproduce na asin sa lalawigan po ng Pangasinan, sir? Ang pinakamaraming producer ng salt sa probinsya ng Pangasinan ay ang bayan ng Dasol, Bulinaw, Agno, Infanta, San Fabian, Mangaldan. Bali, 8 po itong bayan yung nagpo-produce po dito sa asin dito sa Pangasinan.